Yun! Ikaw na bahala. Ikaw na bahala.
mag-defense. Kami defense ni Ren. Hindi ka nagagano ka. Sa amin po eh. Walang gasa. Alright. Eh, masakit ako. Pwede yun. Ako? GG tayo, GG. Maligtas. Kayo yata. Maligtas. Return from the deck. Go Reds, go Reds. All right. Hindi ka mag-proud. Dali ko sakto. Oh, alam budget ka. Alam? Okay na kasi. Ikaw model dito. Kapag pumalas. Ikaw yung namin ano eh. May spot, di ba? Galing. Dapat lagi ka naka-uniform. Ba ikaw yung nagre-represent? Saan ang mamaya niya? Big wins? Ayaw ako pwede. Punta ako doon. Tara! Saan mo ako mamaya? Gigi na ako. Tumakas na to.